Okay, so maayong gabi ninyong tanan sa mga naminaw ani nga video. So kids, na may nag-ask og question unsaon daw ni siyang kanang operations and functions. So iguro ko nang discuss og mga examples. Alright? So let's try answering. I'm gonna answer numbers 1, 2, 3. Okay. So man siya iko na sa mga naka-answer na ani. So mahudog na siya nga bonus lang siya para natong tanan. Kaya aron makatagan sa mukha. So let's say kaning number 1. Tiyaan niya eh. Okay. So nata given si h x is equal to 3x squared. Nang butang natong sige hatag nato. O niya ang kuan na ni kay unsa si ang gipangayo di ba kay si h x plus x minus 3. So, kinsa na siya. So, of course, what do we do? Ato na siya i-substitute ning kanina sa sulod diri sa kanina sa sulod din sa parenthesis sa ato ang equation sa itong mga x na to diri. So, how does that look like? So, ato h x minus 3 would look like 3x minus 3 squared plus 2x minus 3 minus 4. Okay, so ato na siyang substitute. And remember, recall that kani siya law of polynomial expansion po. Kani siyang first na to nga item, this one, x minus 3, it resembles ba itong first na to na sa basic factorization. So kani siya. Ato ang a is ato ang x, ang ato ang b is atong -3. So this is how we expand it. So let's try to expand this term daw, first term, kanang na-exponent nga 2. So, ako na siyang butang here. Alright? Makita mo. So, kani siya. So, that would be, mag-expand ta. So, of course, it would be within a parenthesis. So, unsa ganina siya? A squared minus 2ab plus b squared. So, this is our kuan man, a man. This is our b. So, ang ato ang expansion ana would be x squared minus 2ab, which is 3, plus 3 squared or b squared. Nya, itong i-connect ng uban, plus 2. Tarong na ito ni. Smallest one here. It would be equal to plus 2x minus 3 minus 4. So, kani, ato na siya simplify further, okay? So, this would be, let's start with kanina sulod sa parenthesis, kani siya. Simplify na nga to. We will always start with the ones nga nasa sulod sa parenthesis, okay? So, that would be 3x squared minus 2 times 3 to be 6x plus 9. Yeah, we try to, unsa may kanang kuha na to ani, atong i-distribute ni siya. So, 2 times x niya, 2 times 3 minus 2 times 3. So, that would be 2 times x would be 2x minus, pila ng negative, kay minus siya because negative man. So, that's 2 times 3, this is 6. And then minus 4. And then, kanina po siya, kanina sa ato ang i-distribute. Diba? Si 3 na sad. So, kana, like that. So, this would be equal to 3x squared minus 3 times negative 6. It would be
negative 18x. 3 times 9, that would be, pila man na siya, 27. So, plus 22x minus 6 minus 4. So, what do? We group like terms. So, kani siya, pila man ang naadiri nga kanang exercise tarungon nato ni. So, pila man ani ang terms nga naay x squared? 1 lang. So, di natin butang. What about ang mga terms nga naay x? So, we have negative 18x plus positive 2x. Unya, the rest would be mga numerical coefficients. So, buhatan na to is that you're going to arrange it according sa from higher order to lower nga, from higher degree to lower nga degree. So, it would be 3x squared nya tapos pila ning negative 18 plus 2. That would be negative 16x. Nya plus pila ning 27 minus 6. It would be 21. Minus 4, that would be 17. Okay, so this is our final answer. Let's try to check it na nagkahuwa na ng at the end of the video. Or if naamoy ka ng if naamoy copy sa answer kay, pwede lang sa ninyo i-check nila sakto ba ang answer. So let's try to move on daw sa next na example. So number 2. Given nga si n of x is equal to x plus 5 and p of x is equal to x squared plus 3x minus 10. Find the following. So let's try to find, sige pa ngayon sa find n minus p of x plus 3px. Okay? So let's try to, so naman tayo duha ka terms ani. So n minus p of x, so that is just really, kani siya nga term, this whole term here, this is really just equal to 1 n of x minus p of x, di ba? Plus 3p of x. So i-copy rin ako ni siya kanisad dire. Nya since 3p of x na pareha man sila nga both p of x, so pwede natin sila ma-merge kani siya o kani. So what is 3p of x minus p of x? That would really just be equal to n of x minus 3 minus 1 is equal to positive 2, so 2p of x. So kung sa man na si n of x, let's try to substitute unsay kanang meanings nila. So kani siya, this is x plus 5 plus 2 p of x, so that would be equal to 2x plus 3x minus 10. Okay, so before tamo kuan na I think mas kuan na to further if unsa man, if ato ni siyang kanang factor, mas hapsay siya tan-awon kaning kuan kani siya. Take note that x squared plus 3x minus 10 kay pwede na siya nato ma-express as a product of duha ka buo ka binomials nga x nga 5 2 kay kuan man kay 2 kay ang factors mo niya di ba kay 5 ug 2, so 10 times 10 ay kanang 5 times 2 is equal to 10. So na possibility nga ang iyahang kuan niya ang nadir sa duha last nga end is a 5 or also a 2. And since negative man ni siya, so unya positive didiri, so that would be positive unya minus kay ngano man. Let's try to put that to the test daw. If ato ni siyang gamiton ang kadtong FOIL method na ano siya, nangita ta sa factors ani ba nga anang kuan ani nga
kanang expression. So, umagamit ang FOIL man gud kay na let's try to look for the first nga term. So, x times x, that would be x squared, diba? And then the outside term, so x times negative 2, that would be negative 2x. What about the inside? So, 5 times x, it would be equal to plus 5x. And then lastly, that would be, ang last term should be 5 times negative 2. That would be equal to negative 10. So, let's try to kanang grouping na sa gihapon like terms. So, we have x squared. Kani siya, 5x minus 2x, it would be equal to plus 3x. Niya minus 10, which is equivalent sa ato ang nasa itong expression. So, one is siya ang atong correct na itong factorization. So, let's try to, daw, ato ning express ning kaning this whole thing right here into these two. So, x plus 5 plus 2. Remember that kanin sa tanan ba ha, kay mao ni siya ang nasa taas. So we are trying to solve this one. We're trying to simplify this portion kanin si A. That would be 2x plus 5 times x minus 2. Remember that ang both kaning nga term x plus 5 sa first nga term, this is the first term, and the second term na say duha ka buok x plus 5. So pwede nato din siya ma-extract si x plus 5 out of the equation. So how do we do that? It would be just equal to, pato na siyang i-factor out si x plus 5. Si x plus 5 na dili sa gawas. Anya, pila man ni mabilin din, pato na siyang i-factor out, that would be 1 plus 2x minus 2. Diba? Kaya if ato na siyang nga kana man ang factor, because if ato na siyang ibaliktad ano sa x plus 5 kaning this whole thing dire expression distribute mo return siya sa ani nga kana expression kanina nas taas. So mo ni ang iyahang factors. Pero kani siya ang second term ang ganang second na kanang product pwede ni siya ma-simplify. So let's try to simplify that daw. It would be, ako na siyang fit. It's 50. No. 100. O ka na. So, kanin siya. Pwede pa dyan natin siya That would be 2x plus 5 multiplied by ato ani siyang daw. So, copy sa taas 1 plus nawa na sa ubos. So, kanin siya, ato ni siyang i-distribute balik ng 2 to 2 times x, so sa kanang kaning nasa sulod sa parenthesis, it would be 2 times x, it would be 2x, di ba? And 2 times negative 2, that would be negative 4. Okay? Tama na siya. So, kanin siya, tapos we try to group like terms sa katong second na to nga second nato ni kaning andapita. So, that would be x plus 5. And that would be, unahon ng inaay ka ng kuan variable. So, 1 minus 4, it would be negative 3. So, this is our final nato nga answer. Naka-get siya mo, guys. Okay, remember that kani sad siya ang lahi man ang naa dito sa kanang kuan man gud naa dito sa answer key, pero ato na siyang i-distribute na siya further like FOIL method gyapon balik. So x multiplied by 2x niya, tapos outside terms x times mga minus 3x and so on and so forth. Let's try to do that now. Kani siya, that would be 2x squared, di ba? First terms, tapos outside terms are x minus 3x, it would be negative 3x. And then inside 5 times 2x, it would be
plus 10x. And then last term should be 5 times negative 3. It would be equal to minus 15. So that would be equal to 2x squared. So pin naman ni siya. So pin na lang 2x minus 3x. That would be 7x minus 15. So wala siya ang naa sa ato ang kuan, naa sa answer kay. So correct ang ato ang answer. Either na nato express kani or kani. So let's try to do the kanang kuan daw, B daw. So B. So unsa daw ang gipangayo is kung unsa daw si n of x over p of x. Na siya. So n of x over p of x is really just equal to x plus 5. Kana, ito gikopy na itong whole expression sa n. Diba? Ano siya? This is the one. Over x squared plus 3x minus 10. Recall that kani siyang expression, kani siyang nasa ubos kay ani. Kaya pwede na to siya ma-express via from our kanangkuan into these terms kanina in terms of x plus 5 multiplied by x minus 2. Ngano gani kay gamit sa katong FOIL method. So the one thing nga murag pwede na to nga kanang ba clue bitaw na to kanang review lang ta. Review lang ta ginagmay. Nay ubang mga binomials man tawag nga kanang ingani nga type of expression kaning within the green. Pwede siya ma-express into products of products of a binomial nga. Pero tanawon mo first yung mga steps sa tanawon nimo ang imuhang last yung mga term, okay? Unsa may mga factors niya. Meaning unsa mangutana ko unsay factors, unsa may mga values nga kung multiply yun ni sila kay mo result siya sa ani nga number nga 10. So of course, ang 10 pwede mo na siya ma-factor og 5 and 2, di ba? So may possibility nga to ang kanang last na to nga terms na within ana is also 5 and 2. Next kay we have to look at the middle nga to nga term, like what can ang atong na naman tay clue kung unsa ning nasa kanang nasa last, di ba? So ang atong next na question is that namo kanang pwede ba ni siya ma-express ning kaning 3 kaning numerical nga value nga 3 into either a sum or difference sa aning duha ka numbers. And in fact, yes, because ang number 3 is really basically just 5 minus 2. So, ano siya? So, kadang kuan this will give us a clue kung unsa ang mga signs nga atong ibutang nato sa duha ka buok expressions. Okay, so mga to siya. So, that is our review. So, kani siya this whole expression here kay pwede din ni siya mo kuan. Ano naman eh. Pwede din ni siya kuan, pwede din ni siya express ning kaning nadiri into this one. So let's try to do that now. So that would be n of x p over p of x equal to x plus 5 over x plus 5 multiplied by x minus 2. So remember that we need to cancel out and say kanang common yung terms sa numerator denominator. So in this case, it would be x plus 5 because it occurs in both kuan. Because x plus 5 over x plus 5 is basically just equal to 1. So atong n of x over p of x is simply just 1 over x minus 2. Okay, so ano siya? So, do you need any more examples? So, let's try to you do the next one nga, which is about composition na sa niya functions. So, C. Ang ipangayo sa C is that P of n of x. Okay? So, unsa ganini siyang kaning nga kuan kining operation is called the composition nga operation. So, unsay pasabot ani mo ingon tag composition na operation? It means that si n kanang kuan ang pasabot na kay si n of x gipakaon sulod sa function na ni p of x. Okay? So,
what is important nga unsay kanang ugingani nga type of functions unahon jud ning kaning naa sa pinakasulod pinakasuok nato una, okay? So what does this mean? Kani ba? Kay ba naman sa definition sa atoang kuano sa atoang remember that ang atoang n of x is that unsa nga definition sa n of x? Atoang n of x is kani n of x equal to x plus 5. So since n of x equal to x plus 5, we atong isod si x plus 5 sa sulod sa atoang parenthesis ni P. And mao naman ni definition sa n of x because n of x is equal to x plus 5. So unsa man si P of x plus 5? P of x plus 5 is basically just P ato ang kuan nato atong unsa tong ato ang P of x kani recall taon sa atong P of x so kaning ang atong P of x is x squared plus 3x minus 1 so Px is equal to x squared plus 3x minus 10. Okay. So what does this mean? It means na kani siyang whole expression here kanina sa sulod sa x plus 5 kani here ato ni siyang i-substitute sa tanang mga x sa ato ang P. Okay. Siya. Substitute natin na diri, substitute natin na diri. So, it will look like x plus 5 squared plus 3x plus 5 minus 10. Okay? So, mana siya pasabot niya. Pero siyang substitute ning ang ganang definition ni n of x which is x plus 5 nasa sulod sa p of x. So, let's try to expand this. So, unsa ganin ng expansion na binomial expansion? So, from here, natanawa na to ba, di ba? Kanin siya kay atong A, mga atong B. So, kani-follow siya sa ingani nga format. So, that would be A squared plus 2AB plus B squared. So, kani first na to nga term, kani siya, this would be equal to x squared times 2. Atong A is x. Atong B is 5 plus B squared, so 5 squared. Like that, like so. And then plus 3 of x plus 5 minus 10. So, ato ni simplify further. So, kung ihapon ta sa pinaka kaning mga nasa mga suok-suok una. So, x squared plus 2 times 5, 10x, di ba? Nya plus 5 squared, it will be 25. So, mga siya, x plus 5. So, let's try to remove all the outside sa yung parentheses. So, that will be x squared plus 10 of x plus 25. Kunya, pila ng 3 at ni-distribute ng 3 sa inside sa parentheses. 3 to be 3x plus 3 times 5 it will be 15 minus 10. So, we try to group like terms. So, we only have one term nga na ay x squared. Pila makabuk ang one terms nga x lang. So, we have 10x and we have 3x. And then, we have sa katong walay mga x's, char y x's, 25, 15, and negative 10. So, okay. So, like that. So, atong i-organize, it will be x squared. So, pila man ang ato ang pila man ang ato ang 10x plus 3x. That would be 13x. Right? And then, plus, pila man ang ato ang kung atong i-add na ning 25, kaya 25 plus 15, pila man na siya? That is equal to 40. Nya, minus 10, 30. So, mani ang ato ang simplified na to nga kuan expression. So, x squared minus 13x plus 30. Okay. So, okay. So, na siya. Let's try to answer na sa daw kuan. A very more
kanang complicated nga expert nga kanang kuan si number 3. Okay, man yung last na to. So given daw sa given na to. So we're given kanang kuan m of x which is equal to square root of x plus 3. Also pa given na to ng mga functions. We have n of x is equal to x cubed. Na higher up na rin siya nga mga kuan functions, di ba? And lastly, we have p of x na 9x minus 5. So, man yan given. Given. So, what is being asked? What is asked is m composite n minus p of 3. Okay, sige. And then, try to look for the solution. So, before we start, anang kuansa, let's try to evaluate the first one. Unsa man yung n minus p? We always start sa kanang pinakasuok gyud nga parenthesis, okay? So, let's try to evaluate sa unsa ng n minus p. I know man sila tanan ang itong i-ask, pero this is our first step. So, okay, step 1. What is n of p? N minus p. So, n minus p is basically just equal to n of x minus p of x, diba? So, substituting nga ang definition sa n of x, unsa man na siya? So, that would be x cubed minus 4 minus 9x 5. So, nga na siya. Iso na sa parenthesis sa una sulat, dili mo maglibog. So, that would be, so kung tantangon ang parenthesis, x cubed minus 4 minus, so nga kani siya negative 1 man, so atong i-distribute ni negative 1 sa sulod sa kanang parenthesis, it would be minus 9x. Kanya, negative times negative 5, that would be positive 5. And then we try to group the like terms. In this case, we only have kanang similar nga terms nga ang niyahang mga numbers. So, arrange would be x cubed minus 9x. Pila man yung 5 minus 4, that would be 1, right? Okay, so this is our definition of n minus p. And remember that kani siya composition nga function, kani n minus p, m of n minus p, it's really just equal to m nga tong gi-substitute si n minus p sa sulod, right? Ano yung definition niya? Very definition of composition. So, atong n minus p, naman tayo definition niya. Nga atong na-solve na to previously. Nga katong gi-simplify na to. This one. So, this is just what we are going to substitute here. So, this is basically just equal to m of x cubed minus 9x plus 1. So, unsa man na siya? How does that look like? It means that this whole expression here, muna sa da atong i-substitute nato sa x ni m. Sakto sa. Okay, sige. So, what does it look like? It will look like square root of, square root of 1. So, natong parenthesis una. Karon, dito masayop. X cubed minus 9x plus 1. Close parenthesis plus 3. Okay? So, itong ibuhat nato kay gi-substitute nato yung whole expression nga naa diri sa atong x at ang m. So, that is equal to, saan natin na siya pag-simplify? Let's try to erase the parenthesis sa sulod. So, we always start lagi kung unsa ang nasa sulod. Para dito maglibog. 9x plus 3, plus 1 plus 3. So, this is, kung simplify mo further, sa mga like terms na to, like terms sa mga nato, kay kanira man kani sila duha, di ba? Kay di man nato siya pwede masagol ning cube, unya, kaning x cube, unya, na kanang na ix. So, that would be x cube minus 9x. Unya, what is 3 plus 1? It would be equal to 4. Okay. So, mana siya ang ato ang m m of n minus p. Mani siya ang iyahang definition. Kani. So, mana siya. So, unsa man ang ato ang
ang kuan, unsa man ni ang ato ang so kanang man na siya. So this is kanang unsa man ni so unsa man ni ang ato ang ano so kana ani na ta magsugod og after na nato na-simplify na nato yung kaning expression niabot na ta ani nga kanang dili na bitaw jud siya wala na kailangan simplifyunon bitaw. Ana pa ta mag-substitute guys, okay? So n of n minus p of 3 is basically just equal to unsa tong definition nato ani? Unsa ba? X cubed minus 9x plus 4 wherein ang atong value is x equal to 3. So we are going to substitute the 3 sa ani nga simplify nato expression. So it is equal to 3 cube minus 9 times 3 plus 4. So, naman na ito ang 3 cube. So, 3 times 3, 9. Diba? 9 times 3, it is equal to 27. Yeah. Minus, pila ng 9 times 3, 27 gihapon. Okay. And then, we copy the plus 4. So, 27 minus 27 is just equal to 0. So, ito ang answer is really just equal to square root of 4. Or, plus minus 2. So, wala siya ang yang value ni m of n minus p of 3. Nakasabot. Do you have any questions? If like you have, go back. Send me a PM.